Welcome back to my channel. Ito po ang part 9 ginagawang balcony o terrace. Sa video na ito ay nagtanggal ako ng porma ng upuan ng balcony o terrace. Tapusin lang po hanggang dulo. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap ka eh. Idadamay mo ako sa hirap. Tuluhin mo. Hindi kita tutulungan. Ikaw mag-isa. Tandaan mo, ikaw mag-isa maghirap. Ginagawa mo? Yeah, boy. Stop it. Get some help. Ginagawa mo? A few moments later. Sana all. Oh my God!
1 hour later. Wow! At kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like ang subscribe and hit the bell button para updated ka sa mga susunod nating mga video. You can do it!